Enjoy your stay! Kano mo na? Hi mga creators! So, welcome to my YouTube channel and to another vlog. So, nandito po tayo ngayon muli sa Acacia Hotel, Alabang to stay and to celebrate my sister's birthday. It's her birthday today, October 30, 2023. 21 years old na. Tanda-tanda pa. Yan. Nasa isang card, Joshua. Hindi ko po alam. Thank you na to. Narinig ko lang kung tanggol. It's meaning.
Alabang pa daw siya. Ganda siya sa Okay na kayo? Hindi babalik pa sa kapit. 814. Tabi. Isang tabi. Isang tabi. Tabi. Saan ka baba? Bacon ako. Rin niya ng bacon. Oo, bacon din yun. Okay, dapat nilagay mo ng katote. Air brand. Ay, lasa. Nilalamig na ako. Gusto ko lang. Bye. Anong palti? Wah. Wah. Ginagawa mo! Yan, ikaw ang tumayo. Ginagawa mo! Hindi. Yung last time, dinala ko eh.